Templo Santo Santa, apong Virgen de los Remedios, apong San Roque, apong San Agustin, apong Santa Teresa, apong Santa Maria, apong San Pablo, apong San Pedro, apong Santo Cristo, apong Santo Rosario, apong Lourdes, apong Nuestra Señora de la Paz, apong San Roque, apong San Jose, at apong San Rafael.
panalangin mo kami. Bagong Maria, may kapatid siya, Ginoo at Siyempre. Tuhan kami sa pagbabawi at may napahan Panginoon siya ni Jesus. Santa Maria, Ito ni Diyos, panalangin mo kay makasalanan, ngayon at oras ng kamatayan niya. Amen. Birhen Kapitalinsi sa mga kasalukuyan ng mga anak. Panalangin mo kami. Bagong Maria, may kapatid siya, Ginoo at Siyempre. Tuhan kami sa pagbabawi at may napahan Panginoon siya ni Jesus. Santa Maria, Ito ni Diyos, panalangin mo kay makasalanan, ngayon at oras ng kamatayan niya. Amen. Birhen Kapitalinsi sa mga kaibigan mo ng mga Panalangin mo kami. Bagong Maria, kapatid siya, Ginoo at Siyempre. Tuhan kami sa pagbabawi at may napahan Panginoon siya ni Jesus. Santa Maria, Ito ni Diyos, panalangin mo kay makasalanan, ngayon at oras ng kamatayan niya. Amen. Hidayah kita, kinanang at kiban ng Espiritu. Timur sa jalan ng gaya, pagking sa bulan ngayon at kapilaman, magkakamang kita na nagkainansa. Papurihan, ituloy mapamakalong, diyan po ang ilumo, mga panaligan ni papurihan, kapumausan din, ikaw pepelakwan ang anak ng Eva, ikaw panisawan ng halalan, dalalagyan mga tatalis kay ikikaringanin mo, mga manawari namin patulunan, balikan mo kami kalimatan ng kumakalulo, ang polo makupos ni pangalawang kay Isulot, ipakit ngayon kami ni Jesus sa mga masasapat at nagsyan mo ang malugot, o mapamakalulo sa Santa Maria, Virgen na Ilubo, ipanalangin niyo kami sa Panginoon ng Diyos, Aking siya at maginawang kinilayan kaya ako ng Jesucristo ang iyong. panalangin. Diyos ni Lord, pagkibutong mo anak, hindi alat kamatayan, ipangasubli ng bebe, pagkikitahan kayo kami nga belas hindi alanangga, pagkandasana po, paulinan ka nagaganak kami, dahil ilang misterios ni Kasanto-Santo sa Rosario ni Virgen Maria, at udalinggap ka ng kalaganda at lang nakamta ng pangakura, alang-alang po tigala sa mga sabi ni Jesucristo, Ginumi, anak mo Maria, maghari ka ng Banal Espiritu, maggaman kinalangga. Amen. Sumaatin mo ang tulong ng may kapal. Amen. Sumapayapan mo ang mga kaluluwa sa ilalim ng grasya ng Diyos. Amen. Manatiling nawa sa atin ang biyaya ng mga pangyari ng Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Panalangin sa Krusada. Makapangyariang Ama, sinasamo namin sa iyo, sa ngalan ni Jesucristo, anak mo, napagpalain mo ang aming krusada na rosaryo ng mag-anak, at pagkalooban mo po kami at ang aming bayan ng lakas ng loob, at biyayang gumawa ng pangakong magdarasal ng Santo Rosario sa araw-araw, at matapat namin tugdi ng aming pangako. Amen. Reyna ng kasaltusang Rosario. Pagkakita mo sa bayang Pilipino, Reyna ng kasaltusang Rosario. pagkakita mo sa bayang Pilipino, Reyna ng kasaltusang Rosario. pagkakita mo sa bayang Pilipino, Pang-araw-araw na panalangin ang aming nilulukan ng puso ni Jesus. O mahal ng puso ni Jesus, mapasa amin ang kaharian mo, naway maghari ka, ilalangin at ibigin sa lahat ng bansa, hindi lang ang iyong nanatiling tapat sa iyo, kundi pati